Alam nyo ba na hindi lang bangus, Kalutan Festival at ang mga gusali ang pinagmamalaki ng Dagupan City? Ito ang Tindaligan Beach na makikita sa gilid ng mapa ng Dagupan. Mula sa Sampabian, magmumotor tayo ng halos 1 oras hanggang marating natin ang Bunuan Beach. Dito, pwede ka mag-relax, magsaya at mag-outing kasama ng pamilya. Kaya sa video na ito, samahan niyo ako para libutin ang lugar dito sa Dagupan. Alright, so nandito na naman po tayo sa panibagong vlog. Ngayon ang pupuntahan naman natin ay sa bayan ng Dagupan. Ayan, pupuntahan natin yung syudad na yan dahil mayroon dyang beach na pinupuntahan ng mga tao. So titignan natin kung ano bang itsura ng daywalk doon sa Dagupan. Matapos natin puntahan ang Lingayen Beach at saka itong Bulasi, Sampabian Beach, ngayon naman pupunta naman tayo sa Dagupan Beach na dinaragsa ng mga turista at mga tao dyan sa Dagupan. So after 20 years ngayon lang ulit ako pupunta dyan sa Bunuan, Tindaligan. Alright, so kung kayo po ay manggagaling ng La Union at pupunta kayo sa Dagupan, so magpapakanan po kayo dito sa may Bunuan Road. Ang Bunuan Road ay isang alternatibong ruta kung ikaw ay manggagaling ng La Union na papuntang Lingayen. Ito ay may habang 8 kilometro hanggang marating mo ang Museo de Venecia Extension. So napasok na tayo sa bayan ng Dagupan. Welcome to Dagupan! Ang Baknotan na kilala ngayon as Dagupan City. Ito ang world bangus capital at isa din ito na independent city, lungsod ng Pangasinan. Meron pa tayong 6 kilometers para makarating sa Bunuan, Tindaligan. So hindi lang bangus or hindi lang mga seafoods ang pinagmamalaki ng Dagupan City. Meron din silang beach na dinalayo dito sa lugar. Titignan mo yung mga puno, talaga nakatakip sila sa mismong daanan. So dito sa straight na to, diretso lang natin to.
Makikita na natin ang ganda ng lugar. Dito tayo magpapalipad ng drone natin. Sana makakawa tayo ng magandang view. Okay, atin nang nililibot itong baywalk nila. Titignan natin kung saan ba ang pinakadulo nito. Grabe, ang ganda oh. Napakaganda na lugar. Ayan. So pag diniretso mo to, ito naman ay yung sa baywalk nila. So hanggang dun yun. Kaso hindi pwedeng dumaan dito. So dadaan tayo dun sa kabila. Dun tayo pupunta. Tapos ito kakanan ka. So hanapin natin yung marker ng Tandaligan Beach. So dito na ba yung marker? Tandaligan marker. So nandito tayo sa mismo ng baywalk. So magmula doon hanggang dito ang pinakadulo nila. So dito lang to sa Tandaligan. Ang Tandaligan Beach ay open sa lahat ng gustong pumunta dito. Ito ay may 9 kilometers distance mula sa syudad ng Dagupan. Dinadagsa ito tuwing weekend para mag-unwind ang mga tao. Dito, pwede mag-rent ng cottage, sumakay sa bangka, at maglibot para tumingin ng view. Ano, napakaraming tao, puro lahat nagre-relax. Sama muna ang trabaho at mag-relax muna tayo. Ang daming mga turista at mga nabakasyonista. Hanggang dito na lamang ang ating video mga par. Kung bago ka lang sa aming channel, please click like and subscribe. At i-share nyo na rin para maging updated ang mga kabarkada natin. Ito si Yuljoy na nag-iiwan ng salitang bigyan naman natin ang sarili natin ng pahinga dahil hindi sa lahat ng panahon malakas tayo.